Hello guys! Welcome to Math Dali Part 2. Ito nga pala si Teacher Ferds, ang teacher nyo sa Math 8. Ang i-discuss ko ngayon sa inyo ay kung paano i-factor yung difference of two squares. Napakasimple kung paano i-factor yung difference of two squares. Meron tayong pattern. Ang pattern niyan, ito. A squared minus B squared can be factored to the quantity of A plus B times the quantity of A minus B. Ang gagawin lang natin, kunin lang natin yung positive square root ng first term and the last term. Take note, yung last term, kinakailangan natin i-consider yung positive absolute value. Example, number 1, y squared minus 36. Ang first term ay y squared. So, ang first term, y squared. Extract natin yung positive square root. Ano ba ang positive root or positive square root ng y squared? Sagot ay y. Next. Ano naman ang positive square root ng 36? Ang positive square root ng 36 ay 6. So guys, eto na ngayon ang i-consider natin para dito sa factored form. So, ang factored form ng y squared minus 36 ay y plus 6 times the quantity of y minus 6. Ito na ang factored form. Dumako naman tayo sa second example. 9a squared minus 25b squared. Kunin natin yung positive square root ng 9a squared. Positive square root of 9a squared. Ano ba ang square root ng 9? Sagot ay 3. Ano ba ang square root ng a squared? Sagot ay 8. So, ang square root ng 9a squared ay 3a. Next. Ito naman, 25b squared. Ano ba ang positive square root ng 25b squared? Ang square root ng 25 ay 5. Ang square root ng b squared ay b. So, ang positive square root ng 25b squared ay 5b. So, ang i-consider natin sa factored form ay 3a and 5b. So, ang factored form ng 9a squared minus 25b squared ay 3a plus 5b times the quantity of 3a minus 5b. Ito na yung factored form. Yan. Example number 3. 144a raised to 6 b raised to 4 minus 100c squared d raised to 8. Positive square root ng first term. So, square root ng 144, a raised to 6, b raised to 4. Ano ba ang positive square root ng 144? Sagot ay 12. Paano naman yung a raised to 6? Ang square root niyan ay a cubed or a raised to 3. Next, square root of b raised to 4 is b squared. Next, 100c squared d raised to 8. Ano ba ang positive square root ng 100c squared d raised to 8? Sagot, 10c
d raised to 4. So, i-consider natin para sa factored form ay 12a cubed b squared and 10c d raised to 4. So, ang sagot dyan, ang factored form ng 144 a raised to 6 b raised to 4 minus 100c squared d raised to 8 ay 12 a cubed b squared plus 10c d raised to 4 times the quantity of 12 a cubed b squared minus 10c d raised to 4. Ganyan kasimple ang pag-factor. Okay? For example, 0.25x raised to 4 minus 4/9 b raised to 6. Same process, pareho yung proseso. Extract natin yung positive square root ng 0.25x raised to 4. Ano ba ang positive square root ng 0.25? Ang sagot ay 0.5. Paano naman yung positive square root ng x raised to 4? Sagot ay x squared. Next, 4/9 b raised to 6. Ano kaya ang positive square root niya? Isa-isahin natin. Ano ba ang positive square root ng 4/9? Ang sagot ay 2/3. Ibig sabihin, kunin mo yung square root ng 4, ang sagot, 2. Square root ng 9, 3. Ano ba ang positive square root ng b raised to 6? Sagot ay b cubed or b raised to 3. So, ay consider natin para sa factored form ay 0.5x squared at 2/3b cubed. So, ang factored form ng polynomial na ito ay the quantity of 0.5x squared plus 2/3b cubed times the quantity of 0.5x squared minus 2/3b cubed. Ito na ang factored form. Diba? Simple lang. Ganyan kadali ang math. Maraming salamat at sana ay nakatulong ito para sa pagsagot sa inyong mga module. Muli, abangan ang mga susunod pang mga video para maging math dali ang inyong math subject. Maraming salamat.